Hi, Chris. Yes po, Digilala. Pasensya po, medyo kinakabahan din ako eh. Kinakabahan ka? Ako po. Oh, huwag ka kabahan, love. Hinga ka lang malalim. Kunyari, kwentuhang kanto lang to. Okay, sige. Kwentuhan mo na ako. Chris, ano mo ipaglilingkod ko sa iyo, love? At nagpatawag po sa usapang LDR. Ganito po kasi yan, Digilala. Mm. May karelasyon po ako na bali 5 taon na kami wala talagang hiwalayan eh. Ngayon lang na pumunta ako dito sa Manila. Medyo masakit talaga kasi wala namang hindi maliwanag sa akin kung ano yung dahilan, yung na dahilan, pinakalalim. Mm. Tapos sinabi niya lang sa akin na parang wala nang spark, ganon. Pero may anak kami isa. Okay. Tapos hindi lang kami kasal. Okay. Yun nga yung pinaghinayangan ko na siyempre naawa din ako sa anak ko. Ilang buwan ba kayong nagkawalay since pumunta ka dito ng Manila? Ngayon, 8 buwan na po, Digilala. Tapos nagsimula lang yung problema ninyo ilang months ago. Bali mga 3 siguro. Sa 3 buwan na, Digilala. 3 buwan pa lang. Tapos ngayon, Opo. nakipaghiwalay na siya dahil sabi niya wala ng spark. O parang ganun, yung yung sinabi niya sa akin na parang nawala ng time, ganun. Nawalan ka ba ng time? Kung sa trabaho ko, Digilala, tumatawag naman ako, pero minsan hindi talaga ako makatawag kasi security ako dito ngayon. Mm. Minsan di makagamit ng cellphone, ganun. Mm. So, feeling niya Tapos- nawalan ka ng time sa kanya. Opo, sa kanya talaga yung point niya. Tapos, may sinabi siya sa akin na mula ng naging kami, sinabi na ng pamilya niya, buong pamilya niya na hindi ako gusto. Mm. Kaso, siyempre masakit sa akin na 5 taon at saka 5 buwan sana. Mm. Kaso, ako na lang yung bumitaw. Ikaw na yung umalis. Ako lang bumitaw sa kanya. Bakit? Kasi hindi naman siya bumitaw pero wala na talaga. Hindi kami nagtitext, hindi siya nagtatawag. Parang ako na lang yung nagdadala sa amin sa relasyon namin. So ikaw bumitaw. Nung ikaw yung bumitaw, anong sinabi niya? Tinanong niya lang sa akin kung may nakita ba ako dito sa Manila. Sabi ko walang involved na babae pero alam mo naman yung rason talaga kasi nag-iba na siya. Kasi nga dumadalang na yung pakikipag-usap niya sa'yo, ganon. Opo, yun po. Tapos gusto ko talaga maliwanagan kasi hindi talaga siya nagsasabi kung ano talaga yung pinaka reason. Lagi niya sinasabi sa akin, hindi kilala na hindi daw ako gusto ng mama niya saka mga kapatid niya. Okay. Sa puntong yon, ano bang ginawa mo para kahit papano masuyo ang pamilya nito ni babae? Ilang ulit po ako doon nakapunta nung andun pa ako. Kaso sa harapan ko parang okay lang naman sila eh. Hmm. Pero pag nakatalikod pala ako, nag-uusap pala sila na gano'n. Sa katagalan, ngayon din lang niya sinabi sa akin na gano'n yung rason. Kasi po, Digilala, ganito po yan. Nag-aaral po kasi yun dati. Saka ngayon lang gumraduate Okay. yung Yung asawa mo, yung Oo, ka-live-in mo. O, tapos? Yun lang yung hindi ko kasi doon na siya parang nag-iba eh. Hindi.
Love, kasi sabi mo naman 3 buwan pa lang kayo parang nagkakaroon ng problema. Tapos Opo. lagi niya sinasabi parang wala ng spark, parang di niya nadama. Tapos meron pa siyang sinasabi na ayaw sa'yo ng magulang niya. Hindi kaya si ate girl ay seeking for attention lang? Like for example, Chris, kumbaga 8 months kasi. 8 months na kayong magkahiwalay. Tapos yung 3 buwan na nagkakaroon kayo ng problema, parang siguro nakukulangan siya sa kahit papaano lambing mo sa kanya. Yung effort ng pagtawag, kasi hindi ko masabing effort na yung pagtawag na yan. Madali lang yan, Chris. Dependot lang yan sa cellphone eh. Kumbaga yung kagustuhan mo ba na ayusin, yung puso mo din na i-maintain yung relationship ninyo, yung puso mo din na i-maintain yung pamilya mong buo, yung drive, yung hunger. Siguro yun yung hinahanap ni ate. Na makitaan ka niya ng konting drive na hindi tayo pwede maghiwalay. Kung kailangan kitang suyuin, susuyuin kita. Kung ayaw sa akin ng mga magulang mo, kung ayaw sa akin ng mga pamilya mo, which hindi ko naman alam na ayaw pala nila sa akin kasi pag kaharap ko sila, okay naman kami, hindi susuyo ako. Madali lang naman sa akin ang sumuyo. Ano naman ang konting pagsuyo kumpara sa 5 taon higit nating pagsasama, meron pa tayong isang anak. Walang-wala sa akin yan, maning-mani sa akin yan. Kaya nga ako nagtatrabaho sa Maynila para sa inyong dalawa eh. So, bakit hindi ko naman susuyuin yung mga yan? Yung ganun bang mentalidad na hindi ka lang magsesettle sa sulat, or hindi ka sulat tuloy, hindi ka lang magsesettle dun sa phone call, hindi ka lang magsesettle sa text, kahit papaano gagawa ka pa ng paraan, you'll go the extra mile para maramdaman niya at maramdaman ng pamilya mo back home na gusto mo talagang ayusin yung relationship ninyong dalawa, na mahal nyo pa rin talaga yung isa't isa. Chris, matanong ko lang, nasan ba ang pamilya mo? Ando din po sa DJ Lala, sa Negros din po. Sa Negros. So talagang Opo. kailangan mo mag-leave ng malala bago ka makauwi sa kanila, ganun. Opo, pero yung nakalipas na mga buwan, ilang ulit ko na talaga yan, yung sinasabi niya sa akin na, sinabi niya sa akin, DJ Lala, na nawala na daw yung pagmamahal niya sa akin, ganun ba? Mhm. Tapos, sabi ko, ilang ulit ko pinaglaban ko talaga sila na dalawan sa anak ko, sa pamilya niya. Kaso yung lang talaga sa kanya, kung ano yung sasabihin ng mama niya, yun sinasunod niya. Bakit? Sinabi ba ng mama niya na makipaghiwalay siya sa'yo? Noon pa, DJ Lala. Oo, di naman niya ginagawa, love ah. Oo nga. Kung tutuusin Yung nga, time ang na yun, nakipaghiwalay ngayon ay ikaw, hindi siya. ginawa ko yun, DJ Lala, kasi siya na mismo yung nagsabi sa akin na bitawan ko lang daw siya kasi hindi daw siya bibitaw sa akin na kasama yung loob ko. Okay. Hindi mo ba naisipan na since andito ako sa Maynila para sa kanila, mano man umuwi muna ako kaya para makapag-usap kami ng maayos, kasi pamilya mo tong pinag-uusapan natin, love, hindi to basta-basta eh. Hindi lang to jowa-jowa lang eh. Hindi to basta tweetums lang meron kayong anak. Syempre kumbaga, kung ikaw, ang drive mo, ang inspirasyon mo kung bakit ka nagpa-Maynila ay para mabigyan ng magandang bukas yung pamilya mo. Kung magtatrabaho ka dito, tas ang ending naman pala ay wala na sila back home, hindi mo na sila mauuwian, ano pat nandito ka, di ba mahal? Mawawala ng purpose yung pagpunta mo ng Maynila, yung pagpapakalayo mo sa kanila para makapagtrabaho kung wala ka nang uuwi ang pamilya itself. Nasagi ba sa Opo. utak mo na hindi pwede, di ako papayag, uuwi ako sa amin? Kung kailangan kaming mag-usap, tanungin sa kanya anong dahilan. Kung ang dahilan ng pagkawala ng nararamdaman niya sa akin ay dahil magkalayo kami, baka ngayon pwede kaming mag-usap. Anong kailangan kong gawin? Uuwi ba ako? Pareho ba kaming magpapamaynila? Meron ba akong paraan na pwedeng gawin para magkasama kami, hindi na kami magkalayo? Yung mga ganun ba, Chris? Kesa yung pumayag ka na lang na, sige, papakawalan na lang kita. Kasi ganito po yung DJ Lala. Kung sa ngayon, nag-file na ako ng leave sa opisina eh. Uwi na ako 18 September. Okay. Kaso nung
nagsimula kaming mag-diskusyon dalawa sa mga ganyan. Mm. May na siya sa akin na sinabi sa akin na medyo sumama din yung loob ko. Siyempre, nung maliit pa yung bata, ako yung nag-aalaga. Walang ibang mag-aalaga eh. Mm. Tapos, doon pinagsabay din niya, nag-aral siya. Ako nag-aalaga ng bata. Mm. Ngayon, sinasumbat niya sa akin na hindi daw ako, kahit yung mga magulang niya, di kilala, sinasumbat sa akin na hindi daw ako tumulong sa pagpapaaral sa kanya. Mm. Hindi ko naman kaya ipagsabay yung nag-aalaga ako sa bata kasi yung anak ko, hindi sa kanya naka-breastfeed Mm. Yung ginagawa ko lang, hanggang sa naging 2 taon yung bata, ako yung nag-alaga. Mm. Saka, ngayon, nung nakagraduate na siya, binigay ko na sa kanya muna yung pag-aalaga sa bata. Mm. Tapos, lumuwas ako dito sa Maynila para magtrabaho. Mm. Okay naman, nagsusuporta ako. Sinsi na nagpapadala ako sa kanila. Hindi naman ako nagpapabaya sa responsibilidad ko sa kanilang dalawa. Bata. So ang sinasabi wala siyang masabi sa akin. ang sinusumbat nila ngayon sa bukod sa wala ng spark, bukod sa wala kang time, ay Opo. nung baby pa yung bata, hindi mo siya nagawang tulungan sa pag-aaral. Ganon. Nagawa ko naman. Pero kung sa totoosin lang, DJ Lala, may nabigay naman ako. Mm. Kaso- Chris, ganito kasi, hindi na kasi kayo nagkakaintindihan. Even on phone, hindi na nagkakaintindihan, love. Kumbaga nagsusumbatan na lang kayo, ang ginagawa na lang nila ay humahanap ng butas to justify, or yun na lang yung ginagawa ni ate, naghanap lang siya ng butas na maibabato sa'yo para mapanindigan yung desisyon na magkahiwalay kayo. Chris, tanungin mo na lang sa sarili mo, ito ba talaga yung gusto ko? Nang hindi mo naiisipin kung ano yung gusto niya, ito ba talaga yung gusto ko? Magkahiwalay kaming dalawa, magkawalay kaming dalawa, mabuwag yung pamilyang dahilan kung bakit ako nagtatrabaho dito sa Maynila. Kung hindi ang sagot, Chris, ituloy mo yung leave mo. Umuwi ka sa inyo. Kausapin mo yung asawa mo kasi maybe she's not thinking straight. Maybe right now, dahil wala ka sa tabi niya, hindi niya nafe-feel na secured siya. Hindi niya nafe-feel na, alam mo yun, na meron akong asawa, she doesn't know what to do. Kumbaga, parang siguro ngayon, feeling niya, ang tama ay kung ano yung nararamdaman niya sa current situation without thinking sa future or thinking about the future. Kaya mas maganda na sa mga ganitong klaseng desisyon, lalong-lalo na crucial to, pagsasama niyo to, mahal ko kailangan uuwi ka. Mag-uusap kayo ng personal. Tas kung maaari, sabihin mo sa kanya kung maaari sa pag-uusap na to, tayo lang munang dalawa. After nating mag-usap dalawa, saka ko kakausapin yung mga magulang mo na ano po bang naging problema. Kasi nung nandito naman po ako, nung wala naman po ako sa Maynila, okay naman po tayong lahat. Wala naman po tayong problema. Nung ako yung nag-aalaga sa bata at nag-aaral ang asawa ko, okay naman po tayo. Hindi naman tayo nagkaroon ng kahit anong diskusyon, bilangan. Wala naman po tayong ganun. So ano pong nangyari? Kung kailan nagtatrabaho na po ako ng maganda sa Maynila, kahit papano graduate na ang aking asawa, sabihin na natin, mas makakaluwag-luwag na kaming pamilya kasi dalawa na kaming kakayod, saka naman po kami magkakaroon ng problema. Yun kasi yung maganda, Chris Mas magandang nakakausap mo ng harap-harapan yung mga tao kesa over the phone kayong mag-uusap tapos kaliwat ka ng sulsol. Ikaw naman dito sa Maynila, mag-iisip ka ng kung ano-ano na feeling mo sinusulsulan siya nito, sinasabihan siya nito, kung ano-ano sinasabi ni ganito. Hindi yan matatapos, love. Pareho lang kayong mag-worry, pareho kayong maghihiwalay sa mga salitang walang bigat at walang patunay. Yun nga po, DJ Lala Tapos, ano siya sa akin, ito lang. Nagsabi siya sa akin na kung may kung may pagkakataon naman. May pagkakataon pang magkabalikan kayo. Oo, pero iwan ko lang kung Ba't parang makaya ko pa yung
Ba't parang nararamdaman kong ayaw mo na, Chris? Bakit parang hindi ko nararamdaman na gusto mo pang buuhin yung pamilya mo? Ba't parang hindi ko nararamdaman na gusto mo pang maibalik yung asawa mo sa'yo? Ba't parang nararamdaman ko ngayong nakikipag-usap ka sa akin, parang you have given up already on your family? Bakit ganun yung nararamdaman ko? Nag-give up talaga ako sa ngayon. Give up na talaga ako. Sinabi ko na sa kanya kasi mismo yung anak ko marunong na makipag-usap eh. Sinasabi sa akin ng bata kung ano yung sinasabi ng lola niya sa kanya. Sabi ng lola niya, hindi nga yan tumulong sa pag-aaral ng mama mo. Tapos, ganito, ganyan. Pero sa totoo lang, DJ Lala, ako, wala talaga. 5 taon, pinanindigan ko yung sabi ko sa kanya na siya na sana. At saka yung anak ko, mahal na mahal ko yun. Wala namang Babae kume-question dun sa pagmamahal mo sa anak mo, walang kume-question dun, love. Ang question dito, bakit magpapatalo ka sa sulsul ng biyanan mo? Kanino ka ba nakikipagrelasyon? Sa nanay ba ng asawa mo o sa asawa mo? Ito yung sinasabi natin, Chris, na ang problema ng mag-asawa ay mananatili dapat sa mag-asawa. Ngayon kung may naririnig kayo, kaliwat kanan, even from your child, ang kailangan mong kausapin ay ang asawa mo. Kailangan ninyong makapag-usap dalawa ng maayos para mabigyang linaw lahat. Sabihin mo sa kanya, darling, love, mahal ko, naging issue ba sa ating dalawa nung nag-aaral ka na hindi ako makatulong, hindi ako makaambag kasi nag-aasikaso ako ng bata? Naging issue ba yun sa'yo, mahal? Kung medyo nagtampo ka sa akin dahil doon, pasensya ka na, mahal. Hindi ko alam Pero hindi naman ibig sabihin nun, hindi ko gustong tulungan ka. Hindi ko gustong mapagtapos ka. Hindi ko gustong mabigyan ka ng magandang bukas. Kaya nga ngayon, mahal, bumabawi ako Kahit nagjo-duty ako ng hanggang madaling araw bilang security guard sa Manila, ginagawa ko. Kahit hindi ganun kalakihan yung sweldo, ginagawa ko. Kasi alam kong mas malaki pa rin yun kesa sa magsistay ako dito sa inyo. Ngayon, mahal, issue ba yun? Kung naging issue yun, mahal, sige, sabihin mo sa akin, paano natin aayusin? Ganoon. Kesa mag-give up ka sa pamilya mo just because nagsabi ng ganun yung biyanan mo sa'yo. Kasi kung iisipin mo, Chris, hindi naman siya yung karelasyon mo Ang karelasyon mo ay yung asawa mo. Ngayon kung sinasabi na asawa mo, palayain mo na lang ako, gusto kong maging malaya, break na tayo, o kaya wala na ang spark, nawawalan na ako ng pagmamahal sa'yo, yun ang pagtuunan mo ng pansin. Yun ang pag-atupagan mo ng panahon. Natanungin sa kanya, bakit, mahal? Anong nangyari? Ayusin nating dalawa. Kasi kung siya, sinasabi naman niya sa'yo na meron namang chance na maayos pa ang lahat, tas eto ka, maririnig-rinig ko na parang ayaw mo na rin naman pala, ba't pa tayo nag-uusap ngayong gabi? Kung decided ka na pala, napakawalan yung pamilya mo. Di ba, mahal ko? Yes po, DJ Lala. Kasi aanhin mo lahat ng pinagtatrabahuhan mo dito, love. Kung wala ka naman palang pamilyang uuwian, anong gagawin mo sa posisyon mo ngayon? Anong gagawin mo sa mga kinikita mo ngayon? Papadala ka lang ng papadala nang hindi mo mararamdaman yung pamilya mo? Papakawalan mo lang sila nang hindi ka lumalaban? Yes po, DJ Lala. Kung tutuusin sa talaga yung punto din ng ko, pag-give up ko kasi nitong September din, birthday ng anak ko, kaya ako uuwi din ako. Yung sabi niya sa akin na hindi daw siya sasama, pero hindi pa kami naghiwalay. Sabi ko, uuwi ako para magsama tayo, mag-birthday sa anak ko dyan sa inyo. O sa biyanan ko. Sabi niya, hindi daw ako pwede na pumunta doon. Tanong ko sa sarili ko, bakit? Wala naman akong ginawa. Chris, ganito, Yung mga nangyayari kasi sa inyo, lilinawin ko, mahal, hanggang salita pa lang.
Yes po. Madali kasing magbitaw ng salita, love, lalo na kung galit ka eh. Napakabilis niyan. May mga salitang nabibitawan ka na hindi mo nga gustong sabihin pero nabibitawan mo kasi bugso na yan ng damdamin, mahal eh. Pero kung gagawa ka kasi ng paraan, wala kang pagsisisi sa utak mo na sana pala ginawan ko ng paraan. Paano pala kaya nung nagkaroon kami ng problema, umuwi ako? Baka naagapan ko pa. Parang sakit lang to, Chris eh. Nagbibigay na ng sintomas na malala na yung sitwasyon. So, instead na isipin mo paano ka umabot doon, sinong nag-cause ng sakit na yun, saan nanggaling yun, sinong nagbigay sa kanya ng sakit na yun, ang isipin mo kung paano susolusyonan yung sakit na yun. Ang gagawin mo, pupunta ka doon para ikaw mismo sa sarili mo, alam mo kung ano yung nangyari. Ngayon, kapag pumunta ka doon tapos wala talaga, ayaw niya na talaga, gusto niya na talaga nga bumitaw, gusto niya na talaga nga makipaghiwalay sa'yo at meron na siyang sariling direksyon na gustong gawin sa buhay niya, wala kang pagsisisi sa isip mo na hindi ko kasi to ginawa eh. Alam mo sa sarili mong sumubok ka, pamilya mo to eh. There's nothing wrong in fighting for your family. There's nothing wrong kung magpapakumbaba ka, maibalik lang sa'yo yung pamilya mo. Ang tanong lang kasi dito, gusto mo ba? Gusto ko talaga, DJ Lala. Gusto ko Then, buuhin hanggang doon na lang. Huwag ka nang magsabi ng pero kasi, baka kasi. Anong magagawa ng mga yan? Makakatulong ba yan? Maisa sa ayos ba niyan yung relationship niyong dalawa? Bibigyan ba kayo niya ng peace of mind? Magiging masaya ba kayo pare-pareho kapag merong pero at baka kasi? Hindi naman, di ba? Kaya nga tinatanong kita, Chris, kanina, ano bang gusto ni Chris? Ano bang gustong mangyari ni Chris? Ngayon lumabas sa bibig mo, gusto ko talaga. Gusto ko talagang mabuo yung pamilya ko. Hanggang doon na yon. Bigyan mo na yun ng period yon para yun na yung magiging drive mo. Na susubukan kong umuwi doon para buuhin yung pamilya ko kasi ito talaga yung gusto ko. Hindi lang para sa sarili ko, kung hindi para sa anak ko. Naintindihan mo ko, mahal ko? One Yes po, person at a Tita Lala. time. Unahin mo yung asawa mo, saka mo kausapin yung biyanan mo. Kasi I think misunderstanding lang to. Hindi lang to pagkakaintindihan. Dahil nga nagkawalay kayo ng 8 buwan, syempre andun yung takot, andun yung pangamba, andun yung stress ng financial problems. Alam mo yun, andun yung inaasahan nila na since na pa Maynila ka, mas malaki na. Yung mayaambag mo sa kanila, andun yun eh, andun lahat yun eh. At mapag-uusapan lang yun ng maayos kapag andun ka mismo. Malilinaw lang lahat kapag andun ka na mismo. Naintindihan mo ako, mahal ko? Opo, DJ Lala. Bigyan mo pa ng pagkakataon yung pamilya mo para mabuo, love. Huwag ka munang mag-give up. Masyado kang mabilis mag-give up. Masyado kang mabilis bumigay. Huwag. Ikaw ang padre de pamilya. Ikaw dapat yung sinasandalan ng lahat. Ikaw dapat yung nagiging pundasyon ng pamilya ninyong lahat. Kasi kung ikaw yung bibigay, kung ikaw yung susuko, love, mabubuwag talaga yan. Ikaw yung pundasyon eh. Ikaw yung pinuno ng bahay mo eh. Kung ikaw mismo tatalikod, wala talagang patutunguhan yan, mahal. Naintindihan mo ko? Opo, DJ Ayan. Lala. Sige, bigyan mo lang ako. Ay, hindi. Actually, bibigyan na kita ng pagkakataon. Kung meron kang gustong sabihin dito sa asawa mo na sabihin natin na nagsasabing wala ng spark, parang hindi ka na niya mahal, pero I beg to disagree. Feeling ko, ano lang to, na-cause lang to ng gap or distance sa inyong dalawa. Na-cause lang to na hindi nyo kasi masyadong napag-uusapan yung direksyon ng buhay ninyo. Siguro nakulangan na lang kayo ng lambing sa isa't isa for so long sa relationship ninyo. Pero alam ko, Chris, meron pa to. Meron pa tong pag-asa. Anong gusto mo sabihin sa asawa mo, love? Masasabi ko lang sa kanya, DJ Lala, sa totoo lang, mahal ko talaga siya. Sa kanya mo sabihin, wag sa akin, love. Sabihin mo, love, darling. Ano ba tawagan nyo, be? Mami? Mama, Oh, tawagin mo, ma? ma, kung nakikinig ka man sa'yo, no, kasi parang hindi na ako makapuwi sa dita, DJ Lala.
Ano sabi mo? Para hindi na ako makapagsalita eh. Yun kasi yung mahirap eh. Pag sa ibang tao, mabilis tayong makaisip ng mga bagay na sasabihin. Pero kapag yung mismong tao nang kailangan makarinig, ang pagsasabihan natin, ayaw na nating simulan. Love, kailangan mong magpakumbaba. Kung gusto mo mabuo yung pamilya mo, kailangan mong magpakumbaba. Kailangan nyo iset aside yung bilangan, kailangan nyo iset aside yung pride ninyo, bumalik ka doon sa kagustuhan mo. Kumbaga, bumalik ka doon sa core ng sinasabi kong argumento natin kanina. Anong gusto ni Chris? Ang sabi sa akin ni Chris kanina, gusto kong buuhin yung pamilya ko. Gusto ko pang ituloy. Bumalik ka doon sa disposition na yon bago mo siya kausapin. Naintindihan, love? Opo, DJ Lala. Sige, isave mo na lang lahat ng salitang yan para sa kanya. Hayaan mong siya ang makarinig ng mga tamang salitang gusto mong sabihin, okay? Okay po, DJ Lala. Ingat ka lagi at pag uwi mo ng Negros, magdala ka ng bulaklak ha. Konting lambing. Isang bouquet ng bulaklak, mura lang yan sa Dangwa. Kaya mo yan. Naiintindihan, Chris? Okay po, DJ Lala. Yan, Salamat po. maraming salamat sa pagtawag. Ingat ka lagi, love. Kabisyo, wag niyo po kasing tanggalin yung salitang romance in every relationship. Konting lambing, konting romansa, konting tamis. Lagyan nyo lagi ng sugar yung mga katawan ninyo. Every once in a while, kailangan nararamdaman nyo ng partner ninyo na even after all these years na magkasama kayo, andun pa rin yung spark sa relationship ninyong dalawa. Huwag nyong gawing dahilan yung mga anak ninyo para mawalan kayo ng pagmamahal at pagtingin sa isa't isa. You need to keep the affection rolling in order to sustain a relationship, a long-lasting relationship. From what I've seen sa mga couples na kilala ko na taon na together, to my titos and titas, sa mga professor kong nakikita ko na magkasama pa din hanggang ngayon na may parang perfect love story, kumbaga, yung perfect love story nila is composed of a lot of problems. Yun ang definisyon ng problema ng perfection sa kanila. Na even if present ang mga problema, even if present ang mga pagsubok, hawak kamay nilang hinaharap lahat, magkalayo o magkalapit man. Hindi sila nawawalan ng oras para iparamdam sa isa't isa kung gaano nila kamahal yung isa't isa. Remember guys, that person that you are married to, or you have children with, is the person who will be with you for the rest of your life. So gugustuhin mong maramdaman ng taong yan na there's no one else in this lifetime I would rather spend my life with than you. Iparamdam niyo yan sa kanila every single day. It doesn't have to be grand. Hindi kailangan bongga. Hindi laging kailangan may pasurpresa, may parigalo, may pa-date. A hug. Every once in a while, a kiss on the cheeks. Every once in a while, hold their hands while looking to their eyes or in their eyes. Sasabihin sa kanila na, I love you. Thank you for being my partner. Thank you for being with me. It's not that hard. Pero it can go a long way sa taong yon. It means a lot sa taong yon. Huwag niyong hayaan na yung mga anak ninyo ang magtanggal ng spark at romance sa relationship ninyo, even with them present in your life. That's even a better reason kung bakit mas kailangan yung pag-igtingin yung pagsasama ninyong dalawa, yung pagtitinginan ninyong dalawa. Remember, kayong dalawa ang bumubuo ng pundasyon ng pamilya ninyo. If any of you ay makaramdam ng panghihina, pagkawalang pag-asa, pagkawalang inspirasyon sa relationship na yan, it will falter. Babagsak yan. Masisira yan, mabubuwag yan. So wag niyo yung tanggalin. And even if may problema present, even if yung isa is almost breaking down, is almost on the edge of giving up, do not. Huwag niyong pangunahan na sige, bibigay ka na rin lang naman, mauuna na ako, I give up. Huwag ganun. Ask yourself, do I really want them out of my life? Gusto ko ba talaga mabuwag yung pamilya ko?
Gusto ko ba talaga mawala siya sa buhay ko? If the answer is no, then fight. You are fighting for the right reason. Kese hodang may luha ka sa mata. Kese hodang magpakumbaba ka. Kung pamilya mo ang pinag-uusapan natin. Kuya, huwag kang bibigay. Huwag kang susuko. Pamilya mo sila. They will always be worth fighting for.